timely player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Good morning, kabalitaktakan! Ayan, gising-gising na po ngayong umaga ng Martes. At ako po ang iyong makakasama kwentuhan at kantahan ngayong umaga. Ako po si Jason Andaya at syempre, wala ang aking partner ngayon. Pero hindi pwedeng walang papalit sa kanya dahil makakasama ko po ulit si... Yes, hello! Good morning! Ako naman po, Lynette Iris Pael. Makakasama niyo po ngayon pong araw ng Martes para naman humalili pansamantala kay Miss Ren. Ayan, shout out sa'yo. Ingat ka. Ingat ka. Siyempre para makasama nitong si Jason. Para hindi siya mag-isa. Napaka-lonely naman kung mag-isa mo. Lalo na malamig po naman sa Baguio, bawal mag-isa. Oo naman. Para this morning ay talagang... kahit mag-isa ko, syempre nandyan ka at nandyan tayo para sa kanila dahil madami tayong pag-uusapan maya-maya lamang yan. Kanina, pagising ka ng pagising sa mga nanonood sa atin. Ikaw ba, gising na gising na? Oo naman, kailangan magising para magbigay tayo ng impormasyon na ngayong umaga. Kaya tumutok lamang dito po sa Morning Balitaktakan. Kami po ay pwedeng mapanood ninyo sa GNN Channel 44. At ayan, no, dagdag pa dito, no, meron pa rin po tayong mga social media accounts to visit. You can visit our Facebook account. You can type there, Regional News Group Luzon or RNG Luzon. Meron din po kami sa aming YouTube channel, sa TikTok, Twitter, and of course sa aming Instagram. Total na-search nyo na yung mga yan, paki-follow na, paki-subscribe. Hindi lang yung basta search. Paki-like na rin po lahat ng mga programa ng RNG Luzon. Ayan. At sa usapang weather tayo, no? Kasi kanina, partner, nakita ko na maganda ang weather natin ngayon. Alam mo yung mga namimiss natin ngayon, yung init ng sikat ng araw. Ayun. Dahil nung nakaraang linggo, medyo foggy. Diba pag yung kalsada nga natin, fog na may konting kalsada nga ang tawag nila. Totoo yun. Ngayon, marami na po tayong kalsada. Wow. Kaya mga estudyante, mga nagtatrabaho ay may pasok po ha. Baka sabihin nyo, wala na namang pasok na naman tayo. Excited talaga sa walang pasok. Ayan. At syempre, maya-maya lang po ay ibabahagi namin ang weather update. Ayan. Para malaman po natin kung kailangan pa ba nating magdala ng payong, kapote, sombrero, or ng tubig kung maiwasan natin na tayo po ay ma-dehydrate. Kasi partner, no, usap-usapan namin ni Ren nung nakaraan lang na may papasok na bagyo. Oo, total kasi, di ba, itong buwan talaga ng June, ito na yung season talaga ng tag-ulan. Diba sabi nga ng Pag-asa, tag-ulan na. Ito na talaga ang asahan na po natin sa bawat araw. Meron talaga tayong mararanasan na mga konti-konting pag-ulan o kaya naman talagang medyo malalakas na tag-ulan. At yan na nga, meron ng papasok na bagyo. At pag-uusapan natin yan, partner. Pero bago yan, partner, sa ating weather update, ano nga ba yung mga... Ayan. Ayan, sa ating weather update naman po ngayong umaga, alamin naman po natin ang kalagayan ng ating panahon. Ayan, no? So, may bagong announcement po tayo habang naghihintay po tayo ng weather update dahil tuluyan na pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang binabantayang aktibong low pressure area sa silangan ng Visayas.
mataas na ang tsansang maging ganap na bagyo ito sa mga susunod na oras. Tatawagin itong shedding ng pag-asa sakaling maging ganap ng bagyo habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ang habagat ang patuloy na nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon. Sa ngayon ay localized thunderstorms naman ang nakaaapekto sa Cordillera Administrative Region. Ayan, mag-ingat-ingat. Ayan, mag-ingat-ingat po Lahat tayo. ng mga tagapanood po natin, mag-ingat po palagi tayo, lalo na may mga localized thunderstorms. Baka isipin na naman nila, bakit kaya umuulan? Sa Visayas naman daw yung dadaanan ng bagyo. Kaya nga sabi natin partner, no, kahit wala pang bagyo, dapat always ready tayo. Ihanda ang mga go bag, ihanda ang ating sarili, mga dokumento, lagi pa rin tayong maging handa. Ayan. Okay. At maliban po dyan, marami pa po tayong mga pag-uusapan. Gaya na lamang dito sa may Baguio City, ang City Environment and Parks Management Office sa pamumuno po ni Miss Attorney Renan Diwas ay nag-iipon para po makapag-produce sila ng napakaraming mga seedlings para po sa pagdiriwang ng Saleng Festival planting activities mula June hanggang sa September, kung saan 18,000 na mga seedlings ang available na para sa Busol at sa Botanical Garden. At pong planting activities po nila, isinasaayos po nila yung mga schedule dahil po sa mga pag-ulan-ulan, maiwasan po na masira po yung mga posibleng itatanim po na mga seedlings. Meron na din pong donation ang SEPMO na 1,000 pine seedlings para naman po sa Kapangan, Benguet. Ayan, no, partner, talagang lumalawak na ang mga aktibidad sa environment natin. Usapang environment partner, dumayo naman tayo sa La Trinidad dahil nagkaroon po sila ng tree planting and of course cleanup drive dito po sa lugar ng La Trinidad, Benguet. Ayan, kung makikita po natin, pinangungunahan po ito ng DENR or CAR kung saan mayroon po tayong selebrasyon na World Environment Month. Ayan, no, partner, sa Balili River in La Trinidad, Benguet. And of course, tree planting naman sa Antamok, Itogon, Benguet. Kahapon lang po yan, June 5. And of course, pinangungunahan po yan ng ating director na si Sir Ralph Pablo, kung saan nagkaroon po sila ng simple program with briefing activities at nandyan po ang ating mga volunteers, mga employees, mga personnels. And of course, ang ating director na si Sir Pablo na pinangunahan ng cleanup drive at si Sir Director Apil na pinangunahan naman po ang tree planting sa Antamok. Ito pong aktibidad po na ito ay nationwide activity in celebration sa ating World Environment Month. Ayan. Matapos naman dito sa may Benguet, dumako naman tayo sa Clark Freeport Zone sa may Pampanga, kung saan ang mga public at private sector ay nagkaisa para gawin na tourism destination at primary gateway to the world ang Clark Freeport Zone sa may Pampanga, kung saan sa isang meeting nagpulong ang Department of Tourism, ang Department of Transportation, ang Clark Development Corporation at iba pang mga pribadong sektor dyan sa may Pampanga para makapag-attract ng mas marami pang global airlines sa may Clark at mas mapaboost ang kanilang tourism dyan po sa naturang lugar. Ayan, so talagang napakadaming mga aktibidad, no, partner, especially sa ating environment at pagpapaganda ng ating kalikasan. Talaga, kasi isa sa mga dapat nating inaalagaan ay ating kalikasan. Dahil kung hindi natin yan aalagaan, in no meantime, babalik at babalik din sa atin kung ano man yung mga ginagawa natin sa ating kalikasan. So kung hindi maganda yung nangyayari sa ating kalikasan, nandyan yung inyong pagdudumi, pagkakalat ng basura, gaya nung kahapon na nangyari na dyan sa may Balili River, napakaraming basura, umabot sa 196 na mga sako ng basura ang kanilang ipon. Sobrang dami. Kahit na quarterly yung pagsasagawa nila dyan ng clean up drive, meron pa rin talaga silang naiipon na basura. At sana, partner, hindi lang natin gagawin ito dahil celebration ng World
Environment Month, no? Gagawin natin ito araw-araw kahit sa mga simpleng bagay lang. Oo, Ayan. sa mga bahay po ninyo, pwede pa rin po kayo na mag-segregate ng inyo pong mga basura para po maiwasan na yung pagdami ng mga basura po natin. At syempre, para maiwasan din po ninyo yung pagkakalat. Yung iba kasi, partner, Mhm. 'di ba? Kapag kunwari nakasakay sila sa mga jeep, Mhm. sa mga public transportation, kumain sila kunwari ng mga Mhm. chichirya, tinatapon na lang nila basta-basta doon sa labas ng kanilang mga bintana. Ang pwede po ninyong gawin kapag hindi po ninyo talaga maiwasan na kumain Totoo po kayo habang kayo po ay nasa biyahe. Ibulsa. Ibulsa, tama. Ibulsa po ninyo, Ibulsa. ilagay po ninyo sa inyong mga bag at pag uwi ninyo ng bahay, doon po ninyo itapon sa tamang basurahan. Ayan. Ngayon, partner, no, talagang ang ating kasuotan ay maiba naman tayo, partner, ng ating pag-uusapan ngayon dahil ang ating kasuotan ay nagbibigay hiwatig para sa Ngayon pa lang, no? para sa mamayang pagganap natin mamaya, Oo, partner. may pagganap po kasi kaming konting-konti lang naman. Hindi ito pagganap na pang ano ba to? Parang pang sosyalan. Pero Oo, hindi. pang light, Light lang light naman. lang. Pang ano lang, sabi nga nila parang mhm. bardagulan, pero hindi naman. Medyo lang. Oo. At padamit natin, Oo, partner, no? magte-thank you Pasalamatan muna naman tayo. natin. Ayan, pasalamatan naman natin si Miss Ira Longshab ulit. Thank you. Yan, shout out po, Miss Ira. Ano na din, follow, paki-like yung kanyang page. Edos. Paki-type po doon ang Edos. Ayan, partner. Excited ka na ba, partner, sa ating makakasama natin mamaya? Oo naman. Sino Para ba yun? naman Oo. malaman natin kung papaano yung kanyang mga ginawa para ma-achieve yung kanyang success sa kanyang larangan naman ng Mhm. pagde-debate. Pagdi-debate, public speaking, kasi madaming mga taong gustong ma-enhance ang kanilang communication skills. At mamaya-maya ay makakasama natin na si Sir Kyle Ancheta. Ayan. Abangan niyo po si Sir Kyle Ancheta sa aming pong pagbabalik. Ayan. Ng batang 90s Narangaling ng imahan Yung batang 90s beauty Di ka magsisisi, promise Sa beauty ng batang 90s Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang
ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. At yan, nagbabalik po ulit ang Morning Balitaktakan. At sabi ko nga kanina ay magpapaturo tayo kay Sir or tatanungin muna natin si Sir ng mga questions kung paano nga ba ang pagde-debate, ano nga ba ang kanyang mga napagdaanan. At kasama po natin si Sir Kyle Ancheta. Good morning po, Sir. Hello po, good morning. Ayan, good morning po. Sir, sa dami po ng inyong achievements no, sa pagdedebate at sa pagja-judge na rin po ng mga debate, hindi lang po ata sa Luzon, pati po mga ibang lugar, sir. Question ko lang po, can you share po your highest achievements as a debater? Ano po ito? Ano yung journey niyo po dito? Sure. So my highest achievement is being 3rd best judge of the Philippines. Mas mataas pa yun kaysa sa overall best judge ng Visayas, overall best judge ng Mindanao. I think I was able to accomplish this after 4 long years in the circuit sa pagte-train at pag-compete. So sir, paano po ba nila kayo nakuha as one of the best judge here in the Philippines po, no? Ano po ba yung mga qualifications? Bakit po na-consider nila na kayo po yung mako-consider as a judge po na ito? Kapag judge ka kasi, hindi mo naman pwedeng sabihin na panalo siya kasi cute siya. Walang hustisya kapag ganun. So being a good judge means you justify the decision and you always tell them why you won and why you lost. So that's why they considered me one of the best judges kasi very comprehensive yung feedback. Ayan. Sir, sa pagde-debate naman po, no, sir, kasi sa judging, it's a different type naman po. And sa debating, it's a different type also of preparation. As a debater naman po, sir, ano po ba yung mga dapat naming i-consider for us to be prepared talaga, no, when it comes to debating po? Well, first and foremost, you have to watch the news. You have to read up para at least meron kang information na pwedeng i-share sa debate. But secondly, lahat ng criticism na ibibigay sa'yo, write it down, take note. Para at least next time, pwede mo ring i-improve ang sarili mo. It's like you need to research first for you to be able to have a background and of course to be prepared to all of the information, no, sir. Sir, sa pagde-debate po ba, depende po ba yun na parang kailangan po ba facts lang po ba yung dapat pagsabihin or you need to put your opinion? Paano po ba po yung konsepto ng pagde-debate po na ito? Aside from the hard facts, I think there's a matter of analyzing the general environment. That's why it's very important as well to read on opinion pieces, editorials, kasi doon mo talaga makikita yung perspectives ng tao. Okay. I know to a lot of people, it's really hard for us, especially to those na they're afraid of public speaking, no? Ano po ba yung pinaka-hardest or the hardest topic, sir, that you've encountered when it comes to debating po? Medyo ironic kasi business student ako pero ayaw ko talaga sa finance debates. Ayaw ko sa mga stock market, cryptocurrency. Masyadong technical, masyadong mahirap para sa akin. Sir, sa pagde-debate nyo, sir, sinabi nyo dati na parang it's not into you because when you entered a debate organization, it's not actually a debate organization. It's actually a group of like a TV, a hosting, right? Paano po ba yung journey nyo sa pagde-debate na ito? So nung una sa junior high, iniiwasan ko talaga ang debate. Sabi ko ayaw kong maging debater. Pero at some point kasi, I joined the organization for public speaking. Akala ko pang hosting lang talaga siya. Tapos yun pala, sasali kami sa mga iba't ibang debate tournaments. And tinuloy-tuloy ko na lang yung journey from there. Because they kept giving me the opportunities to compete, to lead, etc. etc. Okay. Sir, can you give po at least 2 of your best moments na sinalihan naman po sa pagde-debate? Ano po ba itong pinaka-best moment niyo po na ito sa pakikipagsali po ng debate? I think yung best moment ko was in the Cebu InterVarsity where I competed with my teammate. It was his birthday nung championships pa talaga.
And in that moment, we were debating about charity organizations. I really enjoyed the fact that we were able to talk about how we could help people more and how we could have more donations to help other people in their causes. And in connection with that, sir, kasi you also talked about the criticisms of people when it comes to public speaking. Sir, paano naman po natin matutulungan yung iba when it comes to bashing, when it comes to criticisms? How can we able to help ourselves na parang i-deal yung criticisms po na ito? I think you should never listen to them. You should totally ignore them. Kasi nung nag-start out din ako sa debate, maraming nagsabi na hindi ako magaling, mahina rin ako. Pero after years of training, I'm here now, one of the best in the Philippines, and I'm very proud of that fact. Wow. Sir, congratulations pa for that. And sir, ito po, ano po ba yung simple tips lang po para sa lahat po na gustong mag-debate, gusto ding matuto, and gustong ma-enhance ang kanilang communication skills? Ano po ba yung gusto nyong sabihin para sa ating mga manonood? Aside from preparation and taking note of people's criticisms of you, make sure that you start off slow. You don't have to rush through it. Speak clearly. And that's how you can also gather your thoughts when you're speaking. Because if you speak too fast, baka mawala pa sa'yo. Okay. Ayan, sir, thank you so much sa a little bit of experience, because I know you had a lot of achievements when it comes to debating and of course judging, not just in the Luzon but also in the Philippines when it comes to debating. And ayan, sir, no, ano po ba yung mga upcoming events nyo? May mga upcoming events po ba kayo? Or ayun po, upcoming events po muna tayo. So this weekend we'll be competing in the Philippine Debate Open hosted by San Beda on June 9, but we're also going to be hosting the Pangasinan Science Debate Open in July 15. So register na po tayo. Ayan. So after po your graduation though, sir, congratulations po kasi mag-graduate na rin po si sir this year. Thank you po. Ayan. What are your plans after this? Are you going to continue the pagde-debate po ba or pagja-judge po? I think I'm going to continue debating for a bit and maybe see where that goes. Pero iniisip ko rin kung magko-continue ako sa law para at least naman magamit. Opo. Ayan. And of course, sir, you can shout out naman po ang inyong mga schoolmates or family and friends naman po dyan. Okay po, shout out to the entire SLU Debate Society. Galingan nyo lagi, kids. I'm sure that you'll become great debaters in the future. Ayan. So, thank you so much po, sir, ulit sa inyong pagbabahagi po ng experiences when it comes to debate. And of course, baka kasama po ulit natin si Sir Kyle Ancheta for a simple demo lang po, ha. Hindi po kami more on technicalities na magkakaroon po tayo ng debate maya-maya lamang yan. Thank you so much po, sir, for sharing your stories. Ayan. At yan at iba pa po, magbabalik pa po kami dito sa Morning Balitaktakan. Ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga
sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan dito lamang sa Regional News Group Luzon. At sa pagkakataong ito, meron tayong konting pag-uusap lang para naman yung mga tips na shinare sa atin ni Sir Kyle, mai-adapt lang natin ng konting-konti lang din. Pero bago niyan, syempre ay tatanungin muna natin si Sir Kyle, ano yung mga unang-una na dapat po natin na i-prepare bago po tayo mag-start ng isang debate? Usually, ang preparation natin sa debate, kailangan mag-usap-usap kayo mga teammates, usually may teammates. Tapos meron kayong general idea ninyo. Pagkatapos maayos yung side nyo, pag-isipan nyo rin anong sasabihin ng kabila para meron kayong pwedeng isagot or iba to rin. Oh, so dapat hindi lang yung side mo yung pinag-aaralan mo. Totoo yun. Dapat pati yung side ng kabila pinag-aaralan mo para alam mo kung ano ibabanter. Tama po ba? Okay. Para isa yung inyong pinaninindigan. Pinaninindigan. Sige, i-push mo yan. Ayan. So ngayon, ang ayun po hindi po kami nag-research. So this is a very light talk lang po. Hindi po kami nag-research. Ang pag-uusapan po namin ay ang ating today's music, popular music. Kung ano nga ba, nakakatulong ba ito for better or for worse? Ayan, yan lang po pag-uusapan namin. So ano bang panig mo, partner, sa Azul? Oo, dahil kanina, nagbato-bato topic na tayo. Kanina mong commercial before po kami mag-start. Nagbato-bato topic na po kami ng partner kong si Jason. At sa red ay for better. And for dito naman better. po sa blue ay for worse. Oo, kinakabahan ako. Wala pa tayong usapan. At dahil wala tayong research, ayan. Pero alam ko naman, ikaw yung isa sa mga tagapakinig talaga ng mga music. Tagapakinig lang, pero hindi tagapagsalita. Iba yan. Iba naman yan. Ano ba yung mga music ba na kadalasan pinapakinggan mo? O yung mga popular nga, syempre ngayon? Ayan, kasi I'm listening to different type of music naman. Bakit mo ko ini-English? Ay, Okay lang po, no problem. Ayan. So, ayan, no, para sa akin na naniniwala po ako sa kasabihang, uy. Ano to, pageant? And, ayan, para po sa akin na nakakatulong po ang mga bagong music ngayon, especially na kailangan na po natin maging open-minded. Kung mapapansin natin, ang mga music po natin ngayon ay halimbawa, meron ka bang lemon? Yung mga ganon. Pero Parang bawal may po yun, gusto bawal talagang po yun natin ipahiwatig banggitin. ito. Yung mga ganun type of music, meron ka bang lemon, alam niyo na yun. Meron ka bang lemon, alam mo na, we need to be very open-minded sa mga nangyayari ngayon. And of course, the generation is different from our generation today. Oh, talaga. Isa kasi akong old soul. Pinalaki ako ni Mr. Ray Valera. Kaya naman, for worse talaga ako sa mga popular music sa ngayon dahil hindi lamang yung kanilang mga tema, pati na rin yung wordings kasi nila. Medyo hindi kasi ako hindi ko nagugustuhan. Medyo taliwas din dun sa mga pinaninindigan ko, syempre. Parang sinasabi mong masama akong nilalang. Medyo. Masamang nilalang kasi talaga, sige, ipalabas natin ang mga hindi kaaya-ayang mga usapan. Ganun. Kasi 'di ba, sa yung mga music kasi natin ngayon, hindi na 'yan dumadaan sa mga process na pinagdaanan ng mga lumang mga music, 'di ba? Yung nandiyan yung MTRCB, kung dati-rate, yan pinapanood yung kanilang mga music videos kasabay ng pagpapatugtog ng kanilang mga musics. Pero ngayon, dahil nga meron ng online, kaya sila nagba-viral, kaya sila nagiging popular, kung ano na lang yung malabas at kung mas popular syempre yung kumanta, yun dun na nanggagaling. And I thank you. Ayan. Gusto ko naman marinig yung panig ni Sir about this topic naman, no, Sir. Kung
ano po ba yung panig nyo at paano po ba siya? Paano po ba? Ako personally, natuwa ko dun sa debate ha, in fairness. Ang galing niyo pong pareho. Feeling ko po mataas Oh yung my score God. na. Oh, sir, Eto na talaga, magpapalit na po tayo ng career. Change path na. Pero sa inyo po, sir, paano po ba? Pero kung sa akin naman po ang tatanungin niyo on popular music, I think that agree po ako sa inyo na bago na po yung henerasyon, dapat po natin i-consider yung environmental factors. Yun po yung maganda dun sa speech ninyo. Kay atin naman po, agree rin po ako na yung proseso na kasi sobrang iba. Medyo hindi na po na-filter yung content. So, kung sa akin lang naman, mas papanig ako kay ate dahil na-explain niya yung maganda-gandahang proseso. Pasensyahan na kuya. Oo. Ano na naman yun, naintindihan ko kasi there's a process na dapat nating sundin. Sabi ko sa'yo, masama akong nilalang eh. Hindi ako Diba? sumusunod Sa na mga taste pa lang ng proseso. music talaga lumalabas na yung totoong katauhan mo. Oy, grabe naman yun. We just need to be open-minded. But of course, sabi ko nga, hindi rin naman ako nag-research. I need to also be prepared. Kaya sa mga debaters, don't follow me, follow her. Ayun lang. Ayun lang. And then, it's a great way for us to know naman, di ba, yung differences. At least a little Oo. bit of minute or second na pinag-usapan natin na Oo. Tsaka, kahit na ano pa mm-mm. naman na music yan, mapa all generations, or yung mga bagong mga musics na po ngayon, yan pa rin po ay nakakasama pa rin doon sa mga OPM classics pa rin natin. Kapag tumagal, di ba, yung mga kanta ngayon, magiging OPM classic na yung mga yan. yes. Now we learn. Kasi nga, sabi ni Sir, we need to research, we need to prepare, and then subukan lang natin magsalita. And of course, wag tayo Alam mo, matakot. nagustuhan ko talaga yung sinabi ni Sir kanina nung ka-interview mo siya, Mm. na wag na lang natin pakinggan kung ano man yung sinasabi ng iba. Pagpatuloy natin kung ano man yung mga gusto talaga nating ma-achieve. Hindi ko natandaan English kasi ata yun. Oo. Alam mo, translate ko na lang sa utak Pasensya ko. na po. Yung utak ko kasi pang Tagalog lang. Pero anyways, dyan na po nagtatapos ang Morning Balitaktakan ngayon pong araw ng Martes. Ayan, dahil once again, sir, no, thank you so much po for having us. Thank you rin po sa inyong dalawa. Ayan. Enjoy na enjoy. Ayan. Sana sa susunod babalik si Sir Kyle para Ayan. pag-usapan pa. 'Di ba? Etong meron sana tayong makasama na mga amateur na Ayan. gustong pumasok sa mundo ng pagde-debate and public Ayan. speaking. At sa dami po ng ating natutunan ngayon, especially po sa debating, no? Madami pa po tayong mapapag-usapan bukas na bukas lang. And of course, bukas ay baka mamamaalam ka na naman. Ano? Ay nako, babalik na po si Miss Ren bukas. Pero syempre sa mga susunod pang mga edition ng Morning Balitaktakan, abangan niyo po ako. Ayan. Abangan niyo syempre si Jason. Ayan. At kita-kita po tayo ulit bukas, ayan, sa show po natin, 6:30 a.m. At yan, at madami pa po tayong pag-uusapan bukas sa bukas lang. Dito sa Morning Balitaktakan.